Morning, ma'am. I'm here to present my midterm laboratory DNA analysis. Lesson objectives. Explain the importance of DNA analysis and enumerate the steps in DNA analysis. The first is the DNA. The DNA is location, composition, and origin. DNA is made up of molecules called nucleotides. Each nucleotide contains a phosphate group, a sugar group, and a nitrogen base. The four types of nitrogen bases are adenine, thymine, guanine, and cytosine. To fit inside cells, DNA is called lightly to form structures we call chromosomes. We are reasonably sure now that DNA and DNA replicable mechanism appeared late in early life history, and that DNA originated from RNA in an RNA or protein world. Ang DNA o deoxyribonucleic acid ay ang namamana ng material sa mga tao at halos lahat ng iba pang mga organismo. Halos bawat cell sa katawan ng isang tao ay may parehong DNA. Karamihan sa DNA ay matatagpuan sa cell nucleus kung saan ito tinatawag na nuclear DNA. Ngunit ang isang maliit na halaga ng DNA ang isang maliit na maaari ding matagpuan sa mitochondria kung saan ito tinatawag na mitochondrial DNA or mtDNA. Ang mitochondria ay mga struktura sa loob ng mga cell na binago ang enerhiya mula sa pagkain patungo sa isang form na maaari magagamit ng mga cell. And next is forensic DNA analysis and how it used to solve a crime. DNA is generally used to solve crimes in one of two ways. In case where a suspect is identified, a sample of that person's DNA can be compared to evidence from the crime scene. The result of this comparison may help establish whether the suspect committed the crime. Ang DNA ay karaniwang ginagamit upang malutas ang krimen sa isa sa dalawang paraan. Sa mga kaso kung saan nakilala ang isang pinaghihinalaan, ang isang sample ng DNA ng taong iyon ay maihahambing sa katibayan mula sa eksena o pangyayari sa isang krimen. Ang mga resulta ng paghahambing nito ay maaaring makatulong na magtatag kung ang suspect ay nakatuon sa krimen. The next is describes the 4 steps in DNA analysis. Number 1 is the isolation of the DNA from an evidence sample containing DNA of unknown origin. Number 2, processing of the DNA so that result may obtain. Number 3, the determination of the variation in the DNA test result. And number 4, the comparison and interpretation of the test result from unknown and known sample. And the last is describe the 3 types of DNA evidence analysis. Number 1, polymerase chain reaction or PCR. Polymerase chain reaction or PCR is a method widely used to rapidly make millions to billions of copies of a specific DNA sample, allowing scientists to take a very small sample of DNA and amplify it to a large enough amount to study in detail. Ang reaksyon ng polymerase chain o PCR ay isang pamamaraan na malawakang ginagamit upang mabilis na makita
milyon-milyon hanggang sa bilyon-bilyong kopya ng isang tukoy na sample ng DNA na pinapayagan ang mga siyentista na kumuha ng isang napakaliit na sample ng DNA at palakin ito sa isang malaking sapat na halaga upang mapag-aralan ang at maidetalyado ito ng maayos. Number 2 is short tandem repeats. Short tandem repeats or STRS, which are sometimes referred to as microsatellites or simple sequence repeats, are accordion-like stretches of DNA containing co-repeat units of between 2 or 7 nucleotides in length that are tandemly repeated from approximately half dozen to several dozen times. Ang mga maliliit uri na ulit ng tandem na kung minsan ay tinutukoy bilang microsatellites o simpleng pagkakasunod-sunod ng pagkakaulit nito ay tulad ng mga kahabaan ng DNA na naglalaman ng mga pangunahing unit na paulit-ulit na pagitan sa 2 at 7 mga nucleotide na habang na magkakatugma na inulit mula sa humigit kumulang 1/2 dosena sa 1 dosenang beses. And number 3 is Y chromosome. The male specific part of the human Y chromosome is widely used in forensic DNA, particularly in cases where standard autosomal DNA profiling is not informative. A and Y chromosomal gene fragment is applied for interpreting the biological sex of a crime scene trace donor. Ang male specific na bahagi ng chromosome ng tao ay malawak na ginagamit sa forensic DNA analysis, lalo na sa mga kaso kung saan ang pangkaraniwang autosomal DNA or deoxyribonucleic acid profiling ay hindi nakakapagturo. Ang isang Y chromosomal gene fragment ay inilapat para sa inferring ang biological sex ng isang crime scene trace donor. And this is the end of my presentation about DNA analysis, ma'am. Thank you, ma'am. God bless.